Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Leonardo. Taong 1970, Pinagbayanan, Quezon. Noong mga panahong ito, nakatira sa sentro ng Pinagbayanan ang pamilya ni Leonardo. Bata pa siya noon, kaya bukod sa pag-aaral, paglalaro ang pangunahin niyang pinagkakaabalahan. Wala pa siya noon gaanong iniisip sa buhay, maliban sa pagsasaya at sa pag-atupag sa mga nakasanayan at nakahiligan niya. Hindi rin may pagkakaila na mga ordinaryong tao ang mga magulang niya, kaya lumaki siya ng walang paniniwala sa mga nilalang na may taglay na misteryo at hiwaga. Ngunit pagtungtong ni Leonardo sa edad na 20 anyos, dito siya nakakilala ng isang lalaking kaedad niya na anak ng isang antingero. Hindi ito tubong pinagbayanan at lumipat lang yun doon dahil sa isang mahiwagang bahay na kanilang hinahanap. Ang sabi ng kaibigan niya, ang bahay na yon ay punong-puno ng misteryo at hindi ito basta-bastang nakikita ng mga ordinaryong mata ng tao. Bawat pundasyon, bawat dingding ay naglalaman ng mga mahika na kahit siyensya ay hindi maunawaan. Dagdag pa nung nakilala niya, 5 taon na nilang hinahanap at sinusundan ng bawat bakas ng tahanang yon. Pagmamay-ari ito ng isang bibino na matagal nang pumanaw ng walang nakikitang disipulo. At dahil sa ganoong kamatayan, kung kaya't itinago nito ang kanyang mga karga na kung saan matagal nang naghihintay ng bagong Panginoong mamumuno sa kanila. Nabanggit din ng lalaki na marami itong angking mutya, pero ang nais nila doong makuha ay ang pangunahing sandata nito. Isa yung latigo na may kakayahang magpakawala ng atungal ng isang mabangis na hayop sa bawat kumpas nito. Sa oras din na tinamaan ang kalaban ng dulo nito, mabilis nitong hihigupin ang kanyang likido sa katawan hanggang sa wala nang matira sa kanya. Punong-puno rin ito ng mga orasyong pangdepensa at pangkombate, kaya sa sandali na mapanghawakan nila ito, para na rin nilang nataglay ang pagiging dibino nung antingerong minsang nangalaga nito. Nang marinig yon ni Giordano, napuno ng katanungan at paghanga ang kanyang isipan. At magmula noong nagkausap sila ukol dito, nasundan pa ito ng nasundan, hanggang sa naging pamilyar na siya sa nilalaman ng bahay ng matanda. Ngunit ang nanatiling palaisipan para sa kanila ay yung lokasyon nito. Hindi nila alam kung saan sila magsisimula, lalo pat sabi ng ama ng kaibigan niya, gabi lang nakikita ang bahay na yon. Ang kaso lang, sa loob ng ilang gabing paghahanap, wala silang nasilayan at doon pumasok sa kanilang isip ang pagdududa at paniniwalang maaaring nagpapakita lang ito kapag kabilugan ng buwan. Dahil sa sinabi nito, madalas na silang tumungo sa bahay ng kaibigan niya. Doon nakakausap niya ang mga magulang nito na siya ring matatag ang paniniwala ukol sa misteryoso at nawawalang tahanan ng isang dibino. Dala ng kuryosidad, ipinagtanong niya rin yon sa kanyang ama. At doon nalaman niya na meron ng isang bantog na manggagamot na minsang nanirahan sa lugar nila. Ang kaso lang matagal na itong namayapa at ang bahay nito ay kasabay nitong sinunog upang hindi na ito mapagtirhan ng kung sino-sino. Base rin sa kalkulasyon ng kanyang ama, 7 dekada na ang nakakaraan magmula nang mamatay ang matandang yon. Nang marinig niya ang salaysay ng kanyang magulang, hindi na siya nagtanong. Para sa kanya, sapat na ang mga sinabi nito. Yun lang naman talaga ang kailangan nila, ang magkaroon ng patunay na umiiral nga ang misteryosong bahay ng dibino sa kanilang lugar. Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang paghahanap kahit wala itong bakas. May mga haka-haka na ring nabubuo ang ama ng kaibigan niya na siya namang gabi-gabi nilang sinusunod hanggang sa dumating ang isang araw
na natunugan na ng mga tao ang kanilang ginagawa. At hindi naglaon, nagdesisyon ng mga ito na paalisin sa kanilang lugar ang pamilya ng mga manggagamot. Walang nagawa ang kaibigan niya, kundi ang sumunod, pero ramdam niya na hindi ito basta-bastang susuko. 2 araw ang lumipas pagkatapos ng mga nangyari. Nakita niya ang pamilya na nanirahan sa isang pinagtagpi-tagping barong-barong sa labas ng baryo nila. Tuloy pa rin ang operasyon ng mga ito at kitang-kita niya sa kanilang mga mata na hindi yun basta-bastang susuko. Matapos niya yung masilayan, kagad niya yung nilapitan. Ngunit di pa man siya nakakapagsalita, narinig na niyang nagwika ang ama nito ng, Leonardo, alam namin na mabuti ang pakay mo para sa amin. Pero kailangan mo na kaming layuan. Hindi na kami lalapit ng tulong sa'yo dahil posibleng ikapahamak mo pa ito. Makinig ka sa akin. Maaari mong ipagpatuloy ang paghahanap kahit ikaw ay nag-iisa. Pagkasambit nito ng ama ng kaibigan niya, kagad itong tumalikod. Hindi na ito naghintay sa kanyang isasagot na parabang sapat na ang ginawa nitong pagpapaalam sa kanya. Dahil dito, kaya napilitan na siyang umalis at magmula noon, madalang na lang niya itong makita. Hanggang sa isang umaga, may nabalitaan siyang isang kagimbal-gimbal na balita. Ayon sa mga mangangaso na nakatira sa baryo, may nadiskubre silang mga labi malapit sa kakahuyan na nasa harap lang ng palayan. 3 bangkay ang kanilang nakita at kung hindi sila nagkakamali, isa itong pamilya. Ang ipinagtataka lang nila, wakwak ang mga katawan nung kanila itong makita. Tuyot na tuyot ang kanilang mga laman na parabang hinigop ng kung anong hayop ang lahat ng likido sa kanilang katawan. Nang marinig ito ng mga matatanda sa baryo, kagad itong nagbigay ng babala at dito nalaman niya ang tungkol sa nilalang na minsang ikinulong ng dibino noong mga panahong nabubuhay pa ito. Hindi ito isang aswang at mas lalong hindi ito isang gabunan. Ang nilalang na yon ay isang hayop. Hayop na walang kapasidad na magtaglay ng tunong. Ang tanging nasa isip lang nito ay mangwasak, manguha ng pagkain at manatiling buhay sa mahabang panahon. Nang makulong ito ng dibino, nakalimutan na ito ng tao. Subalit nang mamatay ito, nang hina ang selyo ng kulungan nito. Matagal nang agam-agam sa kanilang lugar ang tungkol sa nilalang na yon, ngunit matagal na rin itong hindi nila nakikita. Kaya ang inakala nila, hindi nasira ng nilalang ang selyo ng kulungan niya hanggang sa dumating ang araw na yon. Nang marinig yon ng kanyang pamilya, kagad na lumiban sa pagsasaka ang mga magulang niya. Pinatatag nito ang kanilang bahay na parabang may kung anong delubyo ang darating. Naging mahigpit na rin ito sa kanilang magkakapatid at araw-araw, di pa sumasapit ang 4:00 ng hapon, nakakulong na sila sa loob ng bahay. Yun bang parang meron silang iniiwasan? Nagdulot ito ng matinding takot para sa kanyang pamilya, ngunit ayon sa kanyang ama, yon ang tanging paraan para makaligtas sila. Kaya naman imbis na tumutol, sinunod niya ang lahat ng payo nito. At dahil dito, kung kaya't napilitan siyang itigil ang kanyang paghahanap. Batid niya na mas importante ang kanyang kaligtasan, higit sa ano paman. Sa paglipas ng mga araw at linggo, nagpatuloy ang ganoong kalbaryo. Walang gabi na wala silang naririnig na mga taong dumaraing ng tulong dahil sa panggagambala ng nilalang. Ngunit kahit anong gawin nila, sadyang hindi nila ito kayang tulungan. Natatakot sila na baka pag nakialam sila, sila naman ang pagbuntungan ng nilalang na hindi pa nila nasisilayan. Dahil sa ganoong pangyayari, humingi na ang mga tao ng tulong sa mga albularyo. Siya nga pala pinuno. Di ito pinapaalam sa lahat dahil alam ng mga matatanda sa kanilang lugar na magdudulot ito ng matinding kaguluhan.
Kaya naman kahit laganap na ang perwisyo ng nilalang, kibit balikat pa rin ang lahat ng mga nakakaalam patungkol sa nangyari. Tuwing sumasapit din ang gabi, walang sawa silang pinapayuhan ng kanilang ama ukol sa mga gagawin nila. Natatakot man ito pero batid nito na kailangan nilang maghanda dahil hindi nila alam ang mga posibleng mangyari. Akala noon ni Leonardo at ng kanyang mga kapatid ay ligtas na sila. Ngunit ang hindi nila alam, ang kalbaryo ng kanilang pamilya ay hindi pa nagsisimula. 3 araw pagkatapos makahingi ng tulong sa mga albularyo at antingero ng baryo, dumating ang mga matatanda at kalalakihang unang beses pa lang niyang nasilayan. Alam niyang hindi mga pangkaraniwan ang mga ito dahil sa anting-anting na kanilang suot. Pagkatapos ng araw ng kanilang pagdating, kagad silang kumalat sa kabuuan ng lugar. Kinausap nila ang mga pamilya kung saan sila malapit magbabantay upang makapagpakilala at mailahad ang pakay nila. Kabilang sa mga tahanan na malapit sa binabantayan ng mga antingero ay ang kanilang bahay. Dahil dito kaya maaga pa lang, nasa labas na ang kanyang ama upang kausapin ang mga antingero na nagpapahinga sa labas ng kanilang bakuran. Nakilala nila ito sa pangalang Ugong. Matanda na si Ugong Pinuno at base sa estimasyon niya, nasa edad mahigit 70 anyos na ito. Pero ang karanasan nito ay hindi kayang matawaran. Sa ilang dekada nitong pagiging antingero, batid ni Leonardo na hindi na ito isang pangkaraniwang tao. Sa enerhiya pa lang na lumalabas sa katawan ng matanda, masasabi niya na yon ay kahanga-hanga na. Ramdam din niya ang kakaiba pa nitong abilidad at saksi siya kung gaano ito kalakas at kabilis. Matapos nila itong makilala, hindi may pagkakaila na natuwa ang kanilang pamilya. Kahit papaano kasi, may magbabantay na sa kanila gabi-gabi. Akala nila isa itong magandang senyales. Ngunit isa pala itong pagkakamali. Dahil pagtungtong ng gabi ng unang pagbabantay nito, may nangyaring hindi kaaya-aya. 8:00 pa lamang ng gabi, pagkatapos ng kanilang hapunan, nakarinig sila ng malalakas na ugong at kalabog sa labas. Dala ng kuryosidad, dali-dali nila yung sinilip at doon nila nakita ang matanda na nakikipaglaban sa isang nilalang na parang aso ang hugis ng katawan. Kasing laki ito ng kalabaw. Yung balat nito ay parang sa tao at may 4 itong maikling sungay sa noo. Kakaiba rin ang balahibo nito. Gawa ng yung balahibo ng nilalang na yon ay parang may hahalin tulad sa isang buhay na ugat. Hindi rin ito kagaya ng ibang hayop na marami ang ngipin dahil ang makikita mo lang sa bibig niya ay ang 8 pangil nitong nagkaroon ng mga sanga-sanga. Malabungo na lang din ang nilalang na yon at para itong kawangis ng isang kabayo na walang laman at balat ang ulo. Nanlilisik din ang mapupula nitong mga mata at yung ungol nito ay sadyang kakaiba. Batid ni Leonardo na yon ang unang beses na makarinig siya ng ganoong huni ng hayop. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, nakita nila kung papaano paikutan ng nilalang ang matandang halos hindi na alam kung ano ang gagawin. Doon pa lamang nakakita si Leonardo ng isang antingero na halos matalo na ng kalaban nito kahit hindi pa nagsisimula ang duelo. Sa estado kasi ni Ugong, labis-labis na itong nasisindak sa kanyang kaharap sa puntong kulang na lang ay tumakbo ito papalayo. Ilang segundo pa ang lumipas, muling umungol ang nilalang kasabay ng walang takot nitong paglapit sa antingero. Dahil dito kaya kaagad na sumugod si Tandang Ugong, bitbit ang 2 palakol na hawak niya. Sinubukan niyang salagi ng mga pangil nito, kung saan hindi niya napansin ang 2 paa ng nilalang na mabilis na kumapit sa katawan niya. Pagbaon ng mga kuko nito sa kanyang katawan, kagad nitong binali ang kanyang mga buto hanggang sa mabitawan na niya ang hawak niyang palakol, dulot ng matinding sakit na kanyang naramdaman.
Matapos nun, dali-daling hinawakan ng matanda ang mga paa ng nilalang na yon na para bang dito niya na inuubos ang kanyang lakas para lamang makatakas. Subalit di pa man niya napapagalawang daliri nito. Sinakmal na nito ang kaliwang bahagi ng kanyang leeg. Kagad nitong natapyas ang malaking parte ng kanyang balat at laman bago siya nito ibinalibag patungo sa bahay nila. Isang malakas na kalabog ang narinig nila noon, kasabay ng pilit na paghingi ng matanda ng tulong. Ngunit gustuhin man nila itong tulungan, ayaw nilang madamay sa pangyayari. Kaya naman sa bandang huli, tiniis nila ang lahat ng kanilang naririnig hanggang sa tuluyan ng nilapa ng nilalang ang matanda at kumaripas na ito ng takbo papalayo. Pagtahimik ng paligid, naiwan silang mag-anak na tulala at hindi makapaniwala sa kanilang mga nakita. Yung tatay niya noon, hindi na mapigilan ang panginginig ng katawan dahil alam nito na konti na lamang ang pagitan para sila'y madamay noong mga sandaling yon. Gayunpaman hindi ito nangyari, kaya yung kanyang ama ay labis-labis na nagpapasalamat sa proteksyon ng Panginoon na kanilang kinikilala. Kinaumagahan, nabalitaan nila na 2 antingero ang nawawala. Yung 3 nakaligtas na sugatan ng malubhas sa kanilang pakikipaglaban. May mga ibang bersyon ito ng kwento na ayon sa kanila ay napilitang tumakas ang nilalang kaya hindi nila ito napaslang. Ngunit nang marinig nila ito, di sila naniwala. Saksi sila sa abilidad nito at base sa estado at katayuan ng mga antingerong yon, wala itong sapat na lakas at kakayahan para tumalo ng ganoong uri ng nilalang. Ilang oras pa ang lumipas. Nagdesisyon na ang mga ito na umalis sa kanilang lugar. Nangako ito na hihingi ng tulong sa kanilang mga kakilala, pero pagtungtong ng hapon, ang mga ito'y hindi na nila nakita pa. Sa madaling sabi, walang tulong na dumating. Kaya naman pagtanto ito ng mga tao, nagkanya-kanya na sila. Para silang mga dagang nagsusumiksik sa kanilang mga pugad tuwing gabi, nang sa gayoy makapagtago sa kanilang maninila. Magmula noon pinuno, nasaksihan ng kanilang pamilya kung papaano umaligid ang nilalang na yun sa baryo kapag malalim ang gabi. Bagaman madalas wala itong naaabutang tao, may mga punto rin na nakakasalubong ito ng mga lasinggerong papauwi sa kanilang mga tahanan. At ang mga lasinggerong yon ay nagiging biktima ng nilalang. Nagtagal ang ganoong pananalasa ng mahigit 1 buwan bago dumalang ang pagbisita nito sa kanila. Akala nila tapos na, perong hindi nila alam, nakuha na ng nilalang ngayon ang sapat na alay upang magawa na niyang bumalik sa dati niyang anyo. Lingid sa kaalaman ng lahat, hindi pala ito isang hayop, kundi isa itong tao na sinumpa ng dibino upang magtaglay ng anyo ng isang mabangis na nilalang bilang parusa sa kanyang mga kasalanan. At sa pamamagitan ng dugo ng mga buhay, ang sumpang iyon ay manghihina at sa tamang dami ng mga biktima, tuluyan niyang makakalas ang taling nagbibigkis dito. Kaya na may isa katuparan ito ng totoong kalaban, kagad nitong itinigil ang pananalasa sa baryo. Matapos ang mga pangyayari, maraming nakakaalam ang hindi maiwasang magtaka. Hindi nila maisip kung bakit bigla na lang itong nawala, gayong sa loob ng ilang linggo, walang patid itong nananalasa sa kanilang lugar. Hanggang sa isang hapon, habang abala ang kanilang baryo, may isang matandang lalaki ang biglang pumasok sa sentro. Bago ang mukha nito, kaya nang mapansin ito ng mga tao, inakala nila na yon ay dayo. Kagad itong tumungo sa merkado, hinawakan ng bawat paninda na madaraanan niya. Walang naghinala sa ganoong kilos ng matanda, ngunit ang hindi nila alam na nilalaso nito ang bawat pagkain at bunga na kanyang mahawakan. Kaya naman nang maibenta ito ng mga manininda, mabilis na kumalat ang salot bago pa sumapit ang gabi.
Sa una nakaranas ng pananakit ang mga biktima at sa pagtalikod ng araw, mas lalo pa itong lumala. Parang may kung anong hayop ang kumakain sa kanilang mga sistema na nagdudulot ng matinding karamdaman na siyang nagpapabaliw sa kanila. Nasaksihan mismo ito ng kanilang pamilya dahil kabilang ang kapatid niya sa nakakain ng pagkaing nilaso ng matanda. At sa kasamaang palad, ang kapatid niyang yon ay namatay bago pa man sumapit ang sumunod na araw. Nang mangyari yun sa kanila, sumiklab ang pagnanais niya na mahanap ang mahiwagang tahanan ng Dibino na nakalimutan na ng panahon. Nababahala man, muli niyang sinariwa ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Nagtanong-tanong na rin siya sa mga nakatatanda hanggang sa paunti-unti, parang naipagtatagpi-tagpi na niya ang lahat. At doon, napag-alaman niya na posibleng ang nasa lugar nila ang nakalimutang bahay nito. Araw-araw naglilibot siya, palihim na hinahanap ang tahanan kahit ang mga kababaryo niya ay nararamdaman niyang labis ng nahihirapan. Sa loob ng 2 linggo, kahit walang direksyon ang kanyang ginagawa, pilit niya itong ipinagpatuloy. Halos milagro na lang noon ang kanyang inaasahan na sana'y dumating ang araw na magawa na niya itong matuklasan. Ngunit sa makalipas na 2 linggo, hindi pa rin siya nakakakita ng bagay na magpapasiklab sa kanyang pag-asa. Akala niya doon na magtatapos ang lahat. Pero isang hapon ng Biyernes, habang naglalakad siya papauwi, may napansin siyang puno di kalayuan sa baryo. Nakakaiba. Ang punong yon ay matandang puno ng bayabas. Malaki ito kumpara sa mga ordinaryong puno ng bayabas pinuno. At nung makita niya ito, inakala niya talaga na ibang uri ito ng pananim. Ngunit paglapit niya, nagulat siya nang makumpirma niyang bayabas nga ito. At ang nakapagtataka, halatang ubod na ito ng tanda. May mga ukit din ito sa katawan at hindi kalayuan mula roon, may nakita siyang isang nakausling bato na hindi mula sa kalikasan. Gawa ito ng tao, kaya dala ng kuryosidad, nilapitan niya ito at nilinisan ang paligid ng lugar. Lahat ng baging at damo ay inalis niya hanggang sa bumungad sa kanya ang mga simento at mga itim na bato na nagkalat sa paligid. Para itong isang guhong malaking bahay na matagal nang nagtatago sa lugar na yon. May mga tipak din siya ng kahoy ritong nakita at ang nagpalaki sa kanyang mga mata ay yung isang batong kamay na nakadugtong sa nabuwal na pundasyon ng bahay. Paglapit niya rito, kaagad na sumalubong sa kanya ang mga kahil na tutubi at mga nagsisilakihang alitap-tap. Hindi niya mawari kung ano ang nasa isip niya noong mga oras na yon nang mahawakan niya ang batong kamay na nakita niya. Pero paglapat ng palad niya rito, bigla siyang nakaramdam na parang hinigop nito ang kanyang kaluluwa. At sa isang kisap mata, napadpad siya sa isang lugar na hindi siya pamilyar. Nagkalat ang maraming puno sa paligid. Ang daan ay hindi pa sementado at ang mga tahanan di kalayuan ay gawa pa sa nipa at kawayan. Sa harapan niya, naroon ang 2 palapag ng bahay at ang malawak at napakalinis nitong bakuran. Gawa sa solidong kahoy ang tahanan at sa unang tingin, batid niya na may kayang pamilya ang nakatira rito. Ngunit pagbukas nito ng pinto, bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na may maputing buhok, matangkad at maamong muka. May hawak-hawak din itong tungkod at mahaba ang kasuotan nito. Pagsilay nito sa kanya, biglang naningkit ang mga mata nito, tanda ng pagdududa. Dali-dali itong lumapit sa kanyang kinaroroonan at nang magkaharap na sila, nagtanong ito sa kanya. Sino ka? Saan ka nang galing? Sa suot mong yan alam kong hindi ka taga rito. Nang marinig ni Leonardo ang sinabi ng matanda, halos hindi siya makasagot. Ilang minuto siyang nanatiling tahimik
hanggang sa muli siyang tapiki ng matanda. At nung magpang-abot ang kanilang tingin, dito siya nito niyaya na pumasok sa loob ng bahay nito. Kaagad naman siyang sumunod, lalo pat wala siyang ideya kung saan siya nakarating. Pagpasok niya sa loob ng bahay, bumungad sa kanya ang lawak ng tahanan nito. Doon din niya napag-alaman na nag-iisa lang ito sa buhay, gawa ng matagal nang yumao ang mga mahal nito sa buhay. Hindi rin ito naranasan na magkapamilya dahil ayon sa matanda ay labag ito sa paniniwala niya. Ako si Apolinario, ang manggagamot sa lugar na ito. Madalas akong makatagpo rito ng mga katulad mo, kaya hindi na ito bago sa akin. Ang ipinagtataka ko lang, bakit ganyan ang suot mo? Para kang isang manlalakbay sa panahon. Dahil sa sinabi nito, di siya nag-alangang sumagot. Ganito ho talaga ang suot sa baryo namin. Normal na ho ito. Ako nga hong dapat magtaka dahil ganyan ang suot ninyo. Ngunit kagaya niya, ipinagpilitan din ng matanda na normal ang ganoong kasuotan sa lugar nila. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya nagsimulang magtanong hanggang sa malaman niya na hindi akma ang taong yon sa lugar na yon, sa taon kung saan siya nabibilang. Ayon sa kanya, halos ilang siglong pagitan ng taon ng kasalukuyan at ng taon ng matanda. Dahil sa pangyayari kaya rito na siya napatanong kung yun ba ang dibino na sinasabi ng mga matatanda sa kanilang baryo at hindi nga siya nagkamali. Oo, ako nga ang dibino rito. Bakit bata? May kailangan ka ba sa akin? Nang marinig niya ang sinabi nito, halos hindi niya mawari kung ano ang kanyang isasagot. Sa puntong yan pinuno, halos manginig na ang kanyang buong katawan dahil sa bagay na kanyang nalaman. Alam niya sa kanyang sarili na nagsasabi ito ng totoo at hindi panaginip ang lahat ng kanyang mga nasisilayan. Kaya sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya na sinimulang ibahagi ang mga bagay na kanyang nalalaman. Batid niya na ikakagulat ito ng matanda, ngunit wala ng ibang paraan. Makalipas ang ilang minutong pag-uusap, nang malaman na nito ang lahat, nakita niya sa mukha nito ang matinding pagkagulat. Maging ang matandang yon halos hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Dito rin niya nalaman na hindi pa nito na itatag ang ritual na magbibigay sa kanya ng pahintulot para manatili sa ganoong panahon. Dagdag pa ng matanda na ang nilalang na tinutukoy niya ay ang kaisa-isahan nitong disipulo na tumalikod sa kanya. At sa mga oras na yon, ikinulong niya na ito sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang bahay kung saan ang liwanag ng araw ay hindi na nakakarating. Nagkamali ako sa pagpili ng aking disipulo. Ang pagkakamaling ito ay habang buhay kong pagsisisihan. Gayunpaman, mula sa panahong ito, itatama ko ang lahat ng aking pagkakamali. Pansamantala, mapaparusahan ko siya. Ang mga katagang yon ang nagbigay sa kanya ng ideya ukol sa balak ng dibino na mangyari sa alagad nito. Batid din niya na hindi niya yun kayang paslangin, kaya sa halip na tuldukan ng problema, pinili nitong maghanap ng ibang solusyon. Matapos nitong mailahad ang panig niya, dito na ito nagsimulang magtanong ukol sa kanyang pagkatao at sa pamilya na kanyang pinagmulan. Dagdag pa ng matanda na hindi madaling gawin ang ginawa niya, kaya maging ito man, duda na isa siyang ordinaryong tao. At sa pagsusuri nito, nalaman nito na may kaugnayan ang dugong nananalaytay sa kanya sa mismong dibino. Doon na pag-alaman ni Leonardo na posibleng lolo niya ito. Pero sa kabila ng lahat ng yon, hindi na ito naging mahalaga. Ang nais niya kasing gawin
puntahan ng disipulo nito upang makausap at malaman ang kahinaan ng sumpang nakabalot sa katawan nito. Ngunit nang marinig ito ng matanda, bigla itong sumeryoso kasabay ng pagwika nito sa kanya ng, Hindi ganyan kadali ang iniisip mo. Ang disipulo kong iyon ay sarado ang pag-iisip. Di siya may impluwensya ng iyong mga paniniwala. Maging ako man hindi niya sinusunod. Isipin mo, isa na akong dibino. Kaya ang tanging paraan para siya ay maparusa ay sa pamamagitan ng isang sumpa. Sumpa na pinaniniwalaan kong makakapagpabago sa kanya. pasensya na ho kayo, pero hindi niyan mababago ang lahat. Dahil sa gagawin niyong yan, kung kaya't lalala ang sitwasyon ng mga tao sa pangkasalukuyan. Ang kailangan nating gawin, putulin na rito ang lahat. Subalit nang marinig ito ng matanda, bigla itong tumitig sa kanya ng seryoso. Nangyari na ang mga kinakatakutan mo sa panahon ninyo. Kahit patayin mo ang disipulo ko, wala nang magbabago. At sa oras na yan ang ginawa mo, mas lalo mo lang palalalain ang sitwasyon sa hinaharap. Yan ang sumpa ng panahon na walang kahit na sinong may kakayahan na baguhin. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't wala na siyang nagawa kundi ang manahimik. At imbis na makipagtalo, minarapat na lamang niyang sundin ang nais nito. Matapos ang nangyaring pag-uusap, kaagad silang tumungo sa baryo para magpahangin at mag-ikot-ikot. Kinagabihan ng araw na yon, bumalik siya sa bahay nito at dito na ipinakita ng dibino ang disipulo niyang nakakulong sa ilalim ng bahay niya. Doon, sa pinakaibaba ng bahay, may isang lihim na lagusan papailalim. At ang lagusang yon ay nagdudugtong sa isang maliit na silid na binabalot ng mga sapot ng gagamba at mga buto ng hayop na hindi na nakatakas doon. Nagkalat din ng mga kadena sa paligid at iilang mga kagamitan na ginagamit ng dibino pangkulong ng kanyang mga kalaban. May mga armas din doong pamarusa na kanya namang ginagamit para sakta ng mga nagkasala sa kanya. Pagkatapos niya itong masilayan, napadpad sila sa isang madilim at may itim na bakal na nagsisilbing rehas ng bilanggo. Sa loob nito wala siyang nakita, pero nung lapitan niyo ng sulok, bumungad sa kanya ang isang lalaki na halos kaedad lang niya. Ang mga mata nito ay punong-puno ng takot at sa kanyang itsura parang matagal na siya sa lugar na yon. Kapansin-pansin din ang paglabas ng mga itim na ugat nito at ang pagkukulay puti ng kanyang mga mata. Napakabaho na rin ang hininga ng binata, indikasyon ng malakas na enerhiya ng kadiliman na nagmumula sa loob ng kanyang katawan. Matapos niya yung masilayan, dahan-dahan niya itong nilapitan. Ipinakita niya sa binata na wala siyang masamang pakay dito, ngunit pagharap nilang dalawa, bigla na lang siya nitong sinunggaban at pilit na inaabot. Mabuti na lang nabawi siya ng dibino, kaya hindi siya nito nahawakan. At mula sa distansyang yon, nakita niya ang kakaibang estado ng binata. Malayong malayo na ito sa pagiging isang ordinaryong tao, dahil yung akto nito ay para ng sahayop. At ang mas nakakagulat pa, dahan-dahan nang nababago ang katawan niya. Yun bang parang may kung anong demonyo ang sumasaklaw sa buo nitong pagkatao. Ayon sa dibino, yon ang sumpa ng binata at yon ang kabayaran ng mga ritual na kanyang isinakatuparan. Inaasahan niya na magpapalit ito ng anyo, kaya niya yun ikinulong sa kailaliman ng kanyang tahanan. Hindi rin naniniwala ang matanda na magtatagal pa ito ng ilang dekada, subalit dahil sa sinabi niya, tila ba nagbago ang ganun itong paniniwala. Gayunpaman, wala pa rin itong balak na paslangin ang kanyang disipulo. Hayaan niya ito rito at bahala na ang tadhana ang magpasya sa mangyayari sa buhay niya.
Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya sumagot pa. Basta ang ginawa niya, tahimik na pinag-aralan ang nilalang nakaharap niya. Nagtagal sila roon ng kalahating oras bago sila bumalik sa ibabaw ng bahay nito, kung saan nakita niya ang pulang latigo na nakasabit sa kisame. Napakagandang tingnan ng bagay na yon. Animoy isa itong maalamat na nilalang na naging sandata. Nang mapansin naman ng matanda ang pagtitig niya, kagad itong lumapit sa kanya sabay wika ng, Alam kong isa yan sa mga pakay mo. Pwede mo naman niyang mamana. Yun ay kung karapat dapat ka. Dahil sa sinabi nito, nagkaroon siya ng interes kung papaano mamana ang armas na yon. Batid niya na hindi ito magiging madali, ngunit nakahanda siya anuman ang maging kapalit nito. Maya-maya pa, nasilaya niya sa mga mata ng matanda ang isang uri ng pagsubok na hindi basta-basta. Ang pulang latigo na nasa dingding ay tila may sariling pintig. Tila ba naghihintay ng kamay na magpapasunod sa bagsik nito. Paano ko mapapatunayan na akong karapat-dapat, Lolo Apolinario? Tanong niya habang hindi maalis ang tingin niya sa nakasabit na sandata. Ngumiti ng bahagya ang dibino, ngunit ang kanyang mga mata ay nanatiling seryoso. Ang latigong yan ay hindi ordinaryong kagamitan. Marami nang sumubok na makuha yan, ngunit lahat sila ay nabigo. Alam mo kung bakit? Dahil gawa yan sa balat ng isang makapangyarihang engkanto na ginamitan ng mga orasyong pampasuko. Kung hahawakan niya ng isang taong mahina ang kalooban, ang mismong latigong hihigop sa kanyang buhay at katinoan. Nang marinig niya ang sinabi nito, mas lalo pa siyang napatitig sa sandata. At sa pagkakataong iyon, ipinangako niya sa sarili niya na kukunin niya ito anuman ang mangyari. Makalipas ang ilang minuto, tumungo na sila sa kusina para kumain. Kinahapunan lumabas sila ng bahay upang maglakad-lakad sa baryo. Doon nakita niya ang kakaibang lugar na halos sa panaginip lang niya nasisilayan. Ramdam niya ang pagkaluma ng paligid at parabang ang mga pangyayaring yon ay isang memoryang umiira lamang sa kanyang isip. Hindi niya mawari pero habang pinagmamasdan niya ito, hindi niya maipagkakaila na isa yon sa mga pinakamagandang bagay na nangyari sa kanyang buhay. Matapos niyang masilayan ng lahat ng iyon, sila'y bumalik na sa bahay ng dibino. Pagkaraan ng ilang araw, ang pagsubok sa kanya ng matanda ay nagsimula na. Kagaya ng inaasahan, hindi ito naging madali. Ngunit sa pamamagitan ng gabay at suporta nito, nagawa niya ang mga bagay na imposible at lagpas sa limitasyon ng kanyang sarili. Inabot ng 9 na araw ang pagsasakatuparan niya sa pagsubok bago siya naging tagumpay. Pagkatapos nun, ibinigay sa kanya ng matanda ang otoridad para kunin ang sagradong pulang latigo na kanyang hinahangad. Mag-iingat ka, Leonardo. Bagamat napatunayan mo sa akin ang iyong sarili, ang sandatang yan ay merong sariling pag-iisip. Kapag naramdaman niyang hindi ka karapat-dapat, lahat ng pinaghirapan mo ay mapupunta lang sa wala. Sa mga oras na ito, dito na natin malalaman kung ikaw ba ay tunay na karapat-dapat. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, napalunok lang naman siya ng laway habang nakatingin sa premyo na kanyang pinaghirapan. Alam niya sa kanyang sarili na yon ang pinakamahirap na pagsubok na kanyang kahaharapin dahil nakataya rito ang kanyang sariling buhay. Ngunit sa kabila ng nakaambang panganib, hindi siya nagpadaig sa takot. Matapang niyang nilapitan ng sandata
At nung mahawakan niya ang hawakan nito, nakaramdam siya ng matinding init na mabilis na dumaloy sa buo niyang katawan. Para nitong tinusta ang kanyang mga ugat at pinarurupok ang kanyang mga buto. Yung sakit na naramdaman niya noon, halos hindi niya maipaliwanag kung ano ang pinagmumulan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagsigaw dulot ng matinding hapdi, napansin niya na dahan-dahan ang nandidilim ang kanyang paningin. Sinubukan niya itong labanan pero masyado itong malakas para sa kanya. Hanggang sa hindi naglaon, tuluyan ng lumayas ang kanyang wisyo sa katawan nang hindi niya namamalayan. Pagmulat niya, nakahiga na siya sa guhong tahanan ng dibino. Wala na rin ito at ang paligid ay bumalik na sa normal. Madaling araw nang nagkamalay siya, kaya naman dali-dali na siyang naglakad patungo sa bahay nila. Pagdating niya roon, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang mga magulang na nasa labas habang kausap ang mga kababaryo nilang nakikikape sa kanila. Hindi kalayuan sa bakuran, may nakita siyang malaking tolda at sa loob ng bahay ay may nakapalibot na mga ilaw. Sa unang tingin, alam na niya kung ano ang dahilan nito, kaya di na siya nagdalawang isip na lumapit. Pagsilay ng kanyang ama sa kanya, kitang-kita niya ang panlalaki ng mga mata nito na para bang hindi yun makapaniwala. Takang-taka man, kagad itong lumapit habang paulit-ulit siyang tinatanong. Anak, saan ka pumunta? Ba't ngayon ka lang umuwi? Akala namin patay ka na. Nang marinig niya ang sinabi nito, di siya nakasagot. Gusto niyang ilahad sa kanyang mga magulang ang lugar na pinuntahan niya, pero masyadong madaming tao ang nakikinig. Kaya naman pansamantala, pinili niyang magpalusot na muna. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, dito niya nalaman ang tungkol sa labi na pinaglalamayan sa loob ng bahay nila. Ayon sa kanyang ama, kaya nila inakalang anak nila ito ay dahil nung makita nila ang taong yun, katulad nito ang suot niya bago siya mawala. Magkaparehas lang din sila ng laki, gayon din ang hugis ng kanilang mga muka. Ngunit paglapit nila sa kabaong, nakita nila na lupa na lamang ang laman nito. Dahil sa pangyayari, kung kaya't nagkagulo ang mga taong nakakita rito. Mabilis na lumabas ang mga tao sa loob ng bahay hanggang sa ang kanilang pamilya na lamang ang natira. Gayunpaman, hindi ito nagdulot ng takot sa kanila. Para sa mga magulang niya, wala nang mas iimportante pa sa pagbabalik niya. Makalipas ang ilang minuto, ipinakalat na nila sa mga taga-roon ang balita. Kaya imbis na patagalin pa ang lamay, nagtulong-tulong na ang mga ito para kunin ang lahat ng kagamitan na hiniram nila sa bangkay. Kagad din nilang inilibing ang kabaong at laman nito dahil wala nang umako sa bangkay. Kinagabihan ng araw na yon, nagkaroon ng salo-salo ang kanyang pamilya sa kabila ng ilang araw nilang pagdadalamhati. Ikinatuwa naman yon ni Leonardo, lalo pat batid niya ang kanyang pagbabalik ay nagdulot ng kabutihan sa kanyang mga magulang. Gayunpaman, batid niya na yun pa lamang ang simula ng lahat. Kaya sa paglipas ng mga araw, wala siyang ibang pinagtuunan ng pansin maliban sa paghahanda. Inaasahan niya na matutunugan ng nilalang ang tangan niyang armas at hindi malabong bumalik ito para paslangin siya. At hindi nga siya nagkamali. Sa paglipas ng mga linggo matapos ang kanyang mahiwagang pagbabalik, napansin niya unti-unting pagbabago sa kanyang sarili. Sa tuwing hinahawakan niya ang pulang latigo, nararamdaman niya ang tibok nito na tila ba nakikipag-usap sa daloy ng kanyang sariling dugo. Kasabay nito, ang kanyang pandinig at pakiramdam ay naging matalas. Nararamdaman niya ang hangin sa gabi at alam niya kung may paparating na panganib kahit malayo pa.
Isang gabi, habang ang buwan ay papabilog, naramdaman niya ang isang pamilyar at nakakapanlumong enerhiya. Maya-maya pa, biglang umalingaw-ngaw sa baryo ang nakakapanindig balahibong atungal bago tuluyang bumalik ang katahimikan sa paligid. Nang marinig niya ito, dali-dali naman siyang tumayo at lumabas ng bahay. Isinarado niya ang pinto mula sa labas para malaya siyang makabalik sa oras na makumpirma na niya ang lahat ng masama niyang hinala. Bagaman napakadilim ng paligid, nagpatuloy siya sa pag-usad. Isang maliit na lampara ang kanyang daladala na siyang nagbibigay tanglaw sa bawat daang tinatahak niya. Noong una wala siyang nararamdamang kakaiba, pero habang papalayo ng tahanan, may napapansin na siyang mga nilalang na tila nagmamasid hindi kalayuan. Batid niya na hindi pa ito nakakapasok sa loob ng baryo, kaya bitbit ang kanyang latigo. Naglakas loob siyang lumabas upang doon kaharapin ng mga ito. Pagdating niya sa labas ng baryo, nagpatuloy siya sa paglalakad hanggang sa wala na siyang makitang tahanan. At doon, sa gitna ng daan, isa-isang nagsilabasan ang mga nilalang nakahalin tulad ng wangis ng disipulo ng Dibino noong mga sandaling hindi pa ito nakakawala sa kanyang sumpa. Pagpaikot ng mga ito sa kanya, dito niya nakita ang matandang lalaki na ubod ng payat. Bagaman pinatanda ito ng panahon, hindi may pagkakaila ni Leonardo na yon ang disipulo ng Dibinong nakausap niya. Pagsilay niya rito, kagad niyang pinakawala ng latigo na nakapalupot sa bewang niya. At nung bumagsak na ito sa lupa, ramdam niya ang atungal ng mga nilalang na kasama nito habang alerto itong umaatras papalayo. Matapos ang pangyayaring yon, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Mukhang may talino naman pala ang mga alaga mong ito." Marunong silang makaramdam ng takot. Kung sabagay, ordinaryo na yan sa lahat ng nilalang na may buhay. Ang makaramdam ng takot at kumilala sa nilalang na mas malakas ng di hamak sa kanila. Nang marinig ito ng matanda, kapansin-pansin ang paglutang ng mga itim na bolang apoy sa likod nito. Unti-unti na rin niyang naramdaman ang hindi nito masukat na galit habang tahimik na nakatitig sa kinaroroonan niya. Nang magsimula na itong maglakad, dito niya nasipat ang gabrasong patpat na tila gumagalaw. May mga kaliskis yun pinuno at ang pinakadulo nito ay may talim na parang sa tabak. Sa kabilaring bahagi ng patpat, may wangis ng isang hayop na parang bayawak. May dalawa itong malaking sungay sa bandang tenga. Nagniningas ang mga mata nito at panay ang pagbuka ng bibig nito habang sumusukayo ng baga. Matapos itong ipakita ng matanda sa kanya, dito na ito nagsimulang sumagot ng, "Maaring ikaw ang napili ng matanda. Pero huwag mong kakalimutan, sa akin niya ipinamana ang lahat ng kanyang karunungan. At ngayon titingnan natin kung sinong mas karapat dapat sa latigong hawak mo. Kapag natalo mo ko, tatalikuran ko ang lahat ng mga plano ko at habang buhay na akong magiging sunod-sunuran sa iyo. Pero pag natalo kita, ikaw ang gagamitin kong sandata para paslangin ang lahat ng mga kadugo at minamahal mo sa buhay." Nang marinig ito ni Leonardo, hindi na siya sumagot pa. Pagkaraan ng ilang segundong pagramdam, dito na nagsimulang sumugod ang mga alaga nito sa kanya. Paglapit ng mga ito, paulit-ulit siya nitong sinunggaban habang pilit iniinda ang lahat ng kanyang mga pag-atake. Hindi nakakaramdam ng sakit ang mga nilalang na yon, pero kapansin-pansin ang nagiging rebuelta nito sa mismong katawan ng matanda. Nagpatuloy ang ganoong gulo sa loob ng kalahating oras
dahilan para makaramdam siya ng panghihina kahit hindi masukat ang kanyang lakas. Habang nangyayari ito sa kanya, may mga pinsala na ring natatamo ang matanda, ngunit hindi yun sapat upang mabahala ito para sa kanyang buhay. At kahit gaano man karami ang kanyang mapaslang noon, ang mga nilalang ngayon ay mabilis na umaahon sa ilalim ng lupa, kaya kahit anong gawin niya, pakiramdam niya ay hindi ito mabawas-bawasan. Akala ng matanda wala pa siyang lakas para gamitin ang latigo. Kaya naman biglang nanlaki ang mga mata nito nang iwasiwas niya yun sa ere ng walang kahirap-hirap. Dahil dito, kung kaya't ang kaninang mapanuring mga mata na nag-aalab sa labis na kumpiyansa ay napako sa dulo ng pulang latigo. Nakita niyang hindi nakikita ng karaniwang tao ang mabilis na pagdaloy ng enerhiya mula sa puso ni Leonardo patungo sa bawat hibla ng kanyang sandata. Ang latigo ay hindi na lamang isang pirasong katad. Ito ay naging dugtong ng kanyang mismong buhay at dugo. Paano? Isang hamak na bata? Paanong nasunod mo ang pintig ng isang dibino sa loob lamang ng maigsing panahon? Ngunit sa halip na sumagot, pinili na lamang niyang sugurin ang kawan ng mga nilalang na alaga nito. At nang makita naman yon ng matanda, gamit ang kanyang patpat ay sumugod na rin siya, kasama ang mga alipores niya. Pagharap nilang dalawa, umugong sa buong paligid ang sigaw at hiyaw ng kanilang mga sandata hanggang sa kauna-unahang pagkakataon nagawa niyang mabali ang sandata ng matanda. Pagkawasak ng patpat nito, kagad niyang ipinulupot sa leeg nito ang hawak niyang latigo, sabay sapilitang hila rito papalapit. At sa pamamagitan ng mga buhay na dasal, pinako niya ang kaluluwa nito sa hangin upang hindi na makagalaw pa ang pisikal nitong katawan. Matapos niya yung gawin, bumagsak sa lupa ang matanda na parang lantang gulay. Tulala, walang emosyon, at higit sa lahat, hindi nakakapagsalita. Kung di niya pa binawi ang tigalpo, malamang namatay ito dahil sa kawalan ng hangin sa katawan. Mabuti na lang, naawa-awa siya kahit papaano, kaya binuhat niya ito. Pagbalik ng ulirat ng matanda, halos maghabulyo ng hininga. Pilit din itong sinubukang tumayo, pero nanatiling walang lakas ang katawan niya. Nang mahimasmasan na ito, dito niya nakita ang kanyang mga alaga na dahan-dahan ang nilalamo ng lupa. Talo ka na. At ngayon, alipin na kita. Pero bago yan mangyari, kailangan kong magkaroon ng mapanghahawakan para hindi mo ko traidorin. Huwag kang mag-alala, hindi kita papaslangin. Basta siguraduhin mo lang na susunod ka sa lahat ng sasabihin ko. Nang marinig yon ng matanda, bigla na lamang itong napaharap sa lupa ng walang imik. Ilang minuto rin yung nakaganon bago nito dahan-dahang ibinuka ang kanyang bibig kung saan naroon ang puting hiyas na matagal na nitong itinatago sa kanyang katawan. Diyan ko ikinulong ang aking kaluluwa. Hanggat hawak mo yan, kontrolado mo ang lahat ng kilos at emosyon ko. Ipangako mo lang na hindi mo ako pahihirapan at susundin kita hanggang sa iyong kamatayan. Tunay ngang ikaw ang disipulo ng dibino at ikaw ang nakatadhanang mamuno sa katulad ko. Dahil sa sinabi nito, kagad naman niyang kinuha ang hiyas. Maingat niya itong itinago sa kanyang bulsa habang pinag-aaralan pa ang mga kahinaan ng matanda. Sa loob ng ilang araw na lihim nilang pagsasama, dito niya na yun tuluyang nakilala. Nakilala niya ito sa pangalang Amador, isang mahusay na antingero na naging disipulo ng dibino. Ngunit dahil sa pagkaganid, inasam nitong makuha ang latigo kahit hindi pa pumapanaw ang kanyang maestro. Ang rason ni Amador,
Walang balak na ipamana sa kanya ang latigo dahil ayon sa kanyang maestro, hindi siya karapat-dapat na humawak nito. Kaya naman dala ng matinding puot at kasakiman, gumawa siya ng hakbang upang ito ay matalo ng palihim. Ngunit ang dibino ay masyadong tuso at matalino. Hindi ito nahulog sa kanyang mga patibong hanggang sa malaman na nito ang lahat ng masama niyang balak. Ngunit sa kabila ng lahat ng kasamaang yon, tila bang nakitaan niya pa rin ito ng kabutihan. Sinikap niyang alisin ang galit ng matanda sa pamamagitan ng pakikipag-usap at pagbibigay dito ng maayos na payo. Inabot ng ilang buwan bago nito makuha ang kanyang tiwala. Nung magkamabutihan na silang dalawa, tsaka pa lamang niya nalaman ang tunay nitong ugali. Para naman walang maghinala sa kanila, si Amador ay pinapatuloy niya sa isang lumang bahay sa dulo ng palayan. Tuwing umaga niya ito binibisita at hinahayaan niya yun doon buong maghapon nang sa gayoy malasap nito ang kalayaan ng buhay. Ganon at ganon ang kanilang ginawa hanggang sa dumaan ng maraming taon. At nung magkaedad na siya, tsaka siya nagdesisyon na tumulong sa mga tao. Tama kayo nang narinig, naging albularyo si Leonardo. Nagpakilala siya bilang isang simpleng manggagamot. Nagpapagaling ng mga ordinaryong sakit at tumutulong sa mga taong may mga karamdamang hindi nila maipaliwanag. Suportado yon ng kanyang mga magulang. Kaya naman sa kanyang karera, wala siyang naranasang kahit anong pagtutol. Naging masaya siya sa larangang tinahak niya hanggang sa lumipas ang isang buong dekada. Ngunit ang nalalasap nilang kapayapaan ay pansamantala lamang. Pagkaraan ng mga taong yon, si Leonardo ay bantog na sa kanilang lugar. Marami nang nakakakilala at rumerespeto sa kanya. Hindi na rin mabilang ang mga taong natulungan niya at mga individual na nagtitiwala sa kanya. Ngunit sa kabila ng kabutihang ibinibigay niya sa kapwa, meron pa rin siyang mga nakakalaban at yon ay ang mga taong nag-aaral ng itim na mahika. Kabilang sa mga ito ang mga mambabarang, mangkukulam at ang pinoproblema niya sa lahat ay yung mga aswang. Isang hapon, may dumating na pasyente sa kubo niya. Bata itong lalaki at sa estema niya, nasa edad 8 anyos pa lang ito. Wala pa itong kamuwang-muwang kung iisipin, pero may mga karamdaman yon na hindi niya maipaliwanag kung bakit tinamaan ito ang isang musmus. Maliban sa aral ng kulam, may bakas din ito na nabarang at ang nakakaalarma sa lahat ay yung pagkawala ng halos kalahati ng atay nito. Hindi yun posible ayon kay Leonardo, maliban na lang kung araw-araw kinakain ng mga aswang ang katawan nito. Ngunit di pa man niya nasusuri ang bata, may naramdaman siyang presensya ng mga aswang sa labas ng bahay nila. At nung mapansin niyang malapit na ito, walang pagdadalawang isip siyang nagwika ng, "Amador, salubungin mo nga mga bisita natin. Mukha kasing importante ang pakay nila." Nang marinig ito ng matandang kasama niya sa bahay, dali-dali naman itong lumabas. Pagsarado nito ng pinto, umungol ang mga hayop na pagmamay-ari nito. At sa loob lamang ng ilang segundo, nakarinig sila ng malakas na sigaw bago tuluyang tumahimik ang buong paligid. Ito na rin ang naging hudyat ni Leonardo upang ituloy at tapusin ang kanyang nasimulang panunuri. Bago pa man lumubog ang araw, ang bata ay napagaling na niya. Bagaman hindi pa ito nakakakilos ng maayos, araw na lamang ang pagitan ng tuluyang paghilom ng mga pinsala nito. Matapos nun, kagad niyang inilahad sa pamilya ang mga ginawa niya. Binigyan din niya ito ng karagdagang gamot, kasabay ng pag-abiso na ibalik ang bata kung sakali mang may mapansin silang kakaiba. Nang marinig naman ito ng ama, kagad itong lumapit habang taus-pusong nagpapasalamat sa kanya. Nagabot ito ng pera, pero nang makita niya ito, bukal sa loob niyang tinanggihan ito.
Mas kailangan niyo ho yan para sa anak ninyo. Huwag niyo ho kaming isipin dahil lahat ng pangangailangan namin ay ibinibigay ng Panginoon. Manalig ho kayo. Alam ko na darating ang araw na malalagpasan niyo ito. Dahil sa kanyang sinabi, hindi na naiwasang umiyak ng ama ng bata. Matapos ang pag-uusap, kagad itong umalis ng may buong pasasalamat sa kanila. Si Leonardo naman noon, tahimik lang habang pinagmamasda ng paglayo ng pamilya. At nung makadistansya na ito sa bahay, dali-dali siyang lumabas para puntahan ang nilalang na nahuli ng kaibigan niya. Amador, nakausap mo na ba yan? Saan sila galing? Anong kailangan nila rito? Ang mga ito hong mga sangkot sa batang ginamot ninyo kanina. Naparito sila para iligaw ang panggagamot ninyo. Masyado nila kayong minaliit. Kaya ganyan ang napala nila. Pagkasambit nito ng mga katagang iyon, kagad niyang ibinaling ang kanyang tingin sa mga aswang. 6 ang nahuli ni Amador, at bawat isa sa mga ito ay hindi makatingin, dulot ng matinding takot. Maya-maya pa, isang matandang lalaki ang naglakas loob na tumingin sa kanya. Ang ginawa ng kasama ninyo, hindi yun aral ng isang manggagamot. Sino ba talaga kayo? Nang marinig niya ang tanong nito, napangiti lang naman siya habang dahan-dahan ditong lumalapit. Pag-akbay niya sa balikat ng matanda, isang mabilis na pagsaksak ang kanyang pinakawalan na siyang tumarak sa lalamunan nito. Pilit nagpumiglas ang matanda sa kanyang ginawa, ngunit ang lakas nito ay hindi sapat hanggang sa mawalan na ito ng hininga. Matapos niya yung paslangin, tumingin siya sa mga kasamahan nito habang mahinahon nitong tinatanong kung saan niya matatagpuan ang kanilang pugad. Bawat aswang na tumatangging sumagot sa kanya ay walang sawa niyang pinagpapapatay hanggang sa may isa na sa mga ito ang naglakas loob na magbigay impormasyon ukol sa kanyang mga tanong. Base sa nilalang, may baryo silang hindi kalayuan sa lugar na yon. Ang kanilang lugar ay nakatuon ng operasyon sa pangunguha ng mga pagkain at pagbebenta sa mga manlalakong dumaraan sa lugar nila. Matagal na nila itong kalakaran at para hindi sila mapansin ng marami, karamihan sa mga taong binibiktima nila ay sinisigurado muna nilang walang mga pamilyang nakatira rin mismo sa baryo kung saan yon naninirahan. Dahil dito, kung kaya't hindi siya nagdalawang isip na isama ang lalaki patungo sa pugad nito. Noon ding mismong gabi ay umalis sila. Pagtahak nila ng daan, dito na mayat mayang nagbigay babala ang nilalang ukol sa gabunang namamahala sa kanila. Tinakot din siya nito na wala siyang panama sa kanilang pinuno, kaya mas mainam na itigil na niya ang kanyang mga binabalak. Ngunit sa kabila ng mga pananakot, hindi siya nagpasindak. Pagdating nila sa bukana ng pugad, sa ilalim ng kanyang utos, mabilis na tinawag ni Amador ang mga alaga nito. Kaagad na rin niyang pinakawala ng aswang, ngunit di pa man yun nakakalayo, bigla na lamang itong nalusaw matapos itong tamaan ng dulo ng kanyang latigo. Bago yun tuluyang mamatay, nakapagpakawala pa ito ng ungol na siyang naging sanhi upang maalarma ang lahat ng nilalang sa paligid. At sa isang kisap mata, nakita na sila ng kawan ng mga aswang. Mahigit 100 ang dami nito, ngunit kakarampot lamang ang kanilang bilang kung ikukumpara sa mga alagad ni Amador. Nang magsimula ng labanan, nakita niya kung papaano manaig ang mga nilalang na tinawag ni Amador. Para mapaslang ang isa sa mga ito, kailangan pa yung pagtulungan ng 5 aswang. Ngunit sa sandali na mamatay ang mga nilalang na yon, madali itong naibabalik sa buhay ng kanyang alagad gamit lamang ang 3 orasyon. Ganon at ganon ang ginawa nito hanggang sa malipol nila ang baryo. Pagkatapos umalis sila sa lugar kung saan nakaratay ang mga labi ng mga aswang na kanilang pinatay.
Matapos ang insidente, kumalat sa lahat ng lahi ng mga aswang ang ginawa nilang paglipol sa baryo na nagsisilbing ikalawang sentro ng kalakal ng mga ito. Marami ang nagalit sa kanya, ngunit walang kahit ni isang lahi ang naglakas loob na tumungo sa kanyang lugar at makipagbigma. Karamihan sa mga ito ay pawang nagmamasid lamang, naghihintay sa pagdating ng kanyang kahinaan. Ngunit ang panahong yon ay hindi dumating. Dahil bago pa man tumanda si Leonardo, nilipol na niya ang lahat ng aswang na may lihim na galit sa kanya. At sa pamamagitan nito, kung kaya't bumalik ang kapayapaan sa lugar nila, at kailanman, hindi niya na muling ginamit ang ipinamana sa kanya na sagradong pulang latigo ng Dibino.